Sa sino mang nanonood ng vlog ko, may sipon ako. Kaya ganyan yung sound. Brown to, brown. Lahat. Kuya, sabi mo kanina 30 minutes, isang oras na. Nagkape daw tayo eh. Five minutes na lang daw, 5 minutes na lang. 5 minutes na lang. Bago sumuko. Sabi po. Ay no. Meow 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 meow. Ay may linta. Ano natin video natin? Dito yung linta. Ano po yan? Wala ano eh. Centipede. Centipede. Nga pala centipede ang linta pinagsasabi ko. Guys, may ay centipede. Centipede, centipede. Centipede. Ay, nadulas ako. Ay, ang ganda nito. Picture kita yung buhat-buhat mo yung bata.